Sana Gia. Sumangpag. Sino nga tati nga sumangpag? Hindi ka magayam na. Mababramti nga eh. Taka lang magkita tao eh. Dapat ka nyo bramti nga eh. Wah, nagpara-para pa. Tapi, ko, itatala mo may tao. Huwag itaw, madamati parad ka. Dapat ikaw tao eh. Nung dito eh. Pagpaspasturan na nga tikitin nga eh. Ay nagtao. Adi, babae, wino, di lalaki. Di lalaki. Di lalaki. Pasturgat na rin, tikot tao, itantin, naruto nga bandat tao. Kaya di babae nga eh. Di mo lang nga, hindi karutan. Pagpatigusan mata kita. Nanta, di babae, wino, di lalaki. Di lalaki na. Di lalaki, tanggal, di gusto tanggal tao. Oh, tanggal, di nga babae. Tama na tanggal. What? Kaya tatawagan mo babae o lalaki? Kung adi kami lalaki, kanyak. Luwang ko di lalaki. Kaya di babae nga eh. Luwang ko mo lang. Nagaduma ka sa banditan na eh. Kanya kita kasabaan. Adin na, tama kan nawan natakan ni guide. Hindi kan nawan. Natakan nawan kanya kata. Oy, natakan ni guide nga akin bagay. Natakan ni guide, kanya mo lang ata. I wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue. Gago!